2 million pesos na pondo naman para sa edukasyon na inilaan po ng Bayambang para sa 18,000 mag-aaral sa kanilang bayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. Pinakita ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mas pinaigting na pamumuhunan sa edukasyon matapos maglaan ng mahigit 2 million pesos para sa pamamahagi ng school supplies sa humigit kumulang 18,000 na mag-aaral sa pampublikong paaralan. Ang programang pinondohan mula sa Children's Welfare Fund na umabot sa 2,077,041.73 pesos ay bahagi ng hakbang ng LGU upang matiyak na may sapat na suporta ang mga mag-aaral sa darating na taong panuruan 2026 to 2027. Sa pangunguna ng local school board, formal na tinanggap ng mga school head mula sa 49 na pampublikong paaralan ang mga donasyon sa ginanap na turnover ceremony noong Lunes. Ang naturang inisyatiba ay hindi lamang simpleng pamimigay ng gamit pang eskwela, kundi isang mahalagang pamumuhunan sa kinabukasan ng kabataan. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.